Ay, kumusta? Mayong adlaw. Anong araw ngayon ba? Anong araw ba? Ito lang karaan. Sandali mga bay ha. Diyos ko. Ay, araw ng Biyernes. Magandang araw ng Biyernes sa ating lahat. Petsa 20. Ano ba? 20. Diyos ko, nakakaloka. Pizza 28 sa bulan sa Disyembre, adlawng Biyernes, mayong adlaw kaninyong tanan. Maniud to tanin nyo, dara among sudan. Biting bisiha gyud karon og tinrining ni Munmon. Pinangalanan ko siya ng Munmon. Ang kanyang pangalan ay Mona Lisa. Pinagsamang Mona at Lisa. Meron ang Mona sa kabila, yung amo namin Mona ang pangalan. Tapos yung isang kasamahan namin doon, Lisa ang pangalan. Kaya ang sabi ko sa kanya, pwede bang Munmon na lang ang itawag ko sa iyo? Okay. Agree naman silang lahat, pati mga alaga ko, Munmon sabi ko. Kain tayo. Napaka kanin oh, laki ng ba? Tawag diyan. Yung hibla ng kanin. Malalakes. At meron kaming adobos. Ito na laang. Adobos na manoks. At itong ulam namin na tuna. Inihaw na. Kabayo. Ihaw na ko dayon daig itlog amatoy. Ikaw ang kagjerjer? Ang jerjer. Kato dahon ba dahon? Makain ka na? Makain ka ba na? Oo. Ayan. Sige, kain tayo mga bay. Kain tayo. Adobo. Hindi yan live. Ano yan? Naka-record lang. Sa'yo na yung isa. Meron na ako eh. Sabaw-sabaw. Simutin natin. Ayan. Hay, Diyos ko sayang. Kain na tayo. Sibuyas. Ayan. Diyos ko, napakasipag ni Munmon. Napakabait niya. Ayan. Galing sa tabak. Magtaba yan sa dito. Nagtutin na ang pagkain. Inuubo, bago sa klima dito. Mga kababayan, anong nararamdaman mo nung pagpasok mo kagabi sa pintuan? Diyan sa pintuan ng gate natin. Anong nararamdaman mo? Parang Magaan? Mabigat? Welcome na welcome sa bahay na to. Tapos, anong nararamdaman mo nung nag-bless ako sa'yo? Parang ginawa mo akong Lola? Lola. Mas matanda ka pa naman sa Mas tanda pa nga akong tingnan sa'yo. Ay, huwag ka naman ganyan. Mas matanda siya sa akin. Pero mas matanda akong tingnan. Wala ka namang problema. Ako napakarami, pero hindi ko lang pinapansin. Kaya ang ko yung problema dyan. Problema sa sarili ng problema. Nga ang problema na lang lumaya sa buhay ko. Hindi talaga sa isang amo ko. Pati hikaw, bawal. Hindi ka? Kaya nilis ko ang hikaw ko eh. Kain tayo, bay! Kain. Lalo manada ba dito? Napasabak talaga siya sa trabaho ngayon. Kaya talagang tinraining ko siya ng tamang training. Bukas uwi na yung queen namin, yung queen. Kain ka ng kain. Sige. Ang problema, magkain dito. Napakarami eh. Kung pabayaan mo ang sarili mo, magkain ka na magkain. Talagang manaba ka dito. Pero ayoko din naman. Exercise din naman. Nag-almusal ko kanina eh. Pinapa-almusal ko siya muna. Naiinggit ako. Naglalaway talaga ako. Pero tinitiis ko talaga. Nilalabanan ko. Kasi ayoko magkanin sa umaga. Tama na yung isang kaldirong kanin sa tanghali. Basta sa umaga wala. Tapos sa gabi, tinapay laang. Pero kung gusto mo maghapunan, ayos lang. Ay, tinapay na lang ako sa gabi. Ay, Diyos ko, magaya din siya sa akin. Magdalay. Sobra naman. Grabe umaga tanghali kanin. Marami akong sinaing, oh. Almusal, Lalo ako tanghalian, tataba. hapunan mo yan. Sabi ko pag ako nag-umalis, mamamay tulit ako. Lalo palang tataba.
Hindi kayo magtuba dito kayo. Kasi may exercise. Trabaho. Oo nga, parang haghag din ano. Kung hindi naman sobrang tataba, kung sa kanil ayos lang ano. Bawi-bawi lang. Kaya nga. Ano ang ginagawa ng mga kabila? Busy pa yung mga nagkuwang. Busy yun sila. Ang gulo doon. Napakarami nila eh. Ang dami kasi nila. Yung sa kabila mga bay, marami kami. Ilan sila doon? Mga 6? 8. Oh, grabe. Basta may driver pa yun. Ngayon, driver nila 2. Hindi. Kay Mama Moody, 3 sila, di ba? Si Hazel, si Fatima, si Ate Ruchi. Si Fatima din ba doon? Kay si Ate Lisa, isa lang amo nun sa taas nun, kapatid ng lalaki. Yung kapatid kasi ng lalaki, yung lalaki kasi dito sa bahay talaga ng magulang titira. Oo. Pag mag-asawa. Yung babae naman, pag mag-asawa, doon sa pamilya ng lalaki titira. Yan nga. Kaya yung amo ni Ate Lisa, batid nila na lalaki. Lagi. Ang amo daw naman ni Kwan, layas. Laging gala ng gala. Layas yun. Oo nga. Naku, magtangka. Pag daw nga Garni Bernas, hindi daw siya nakakaabot ng tanghalian sa bahay. At gala ng gala lang yung amo. Halos daw pwede na ilalibot na nun eh. Matangkad na yata ako. Kasi nagsisinok ako eh. Hindi kain. Tapos, sila doon talaga sa bahay. Si Irene, Ate Lambe, yung kusinira. 3, di ba? Pang-4 si Lisa. So, tapos may isang driver. 5 sila. Ay, yung bagong kasama ko pa? Ano kaya bakit kinuha ni Ma'am Moody din yun? Ni Ma'am Muna. Baka yun ang kasama mo ang ipalit doon kay ano. Ay, ano tayo. Nanonood pa naman. Tapos, meron silang isang caretaker sa bahay sa dagat. Bali, ilan na? 6. 3 ang lalaki. Natrabante, 2 driver, isang caretaker. 3 lalaki. Parehas yun, yung isa, hindi ko alam kung anong lahi yung isa, yung 2, Indiano. Pero hindi sila yung mababaho na Indiano. Oo nga. Malinis sa May kita katawan. ko kagabi doon na maitim na lalaki. Malinis sila sa katawan na walang amoy. Kagaya ng iba, Diyos ko, mahimatay ka man sa lubong mo lang. Kalapit mo lang, himatay ka lang. Ang ewan doon, si Ate Fatima yung tangas ng ilong na payatim. Si Hazel, kilala ko na din. Si Erin yung magandang babae doon. Diyos ko, tuntua yun. Sabihan mo maganda, hindi pa sa video. Napapanood ba nila yan? Oo. Alam ba kasi na magalit? Ano sinasabi natin? Hindi Tapos si Ate Lisa yung medyo maputi din babae, yung isang layas din ang amo daw. Tapos si Ate yung matangkad na si Ate. Basta kay Mama Moody, 3 sila, pang-4 yung driver. Tapos, ang dami pala din nila. Tapos sa bahay ni sa bahay ni Lolo, Diyos ko, kanin pa more. Ayoko na. Tapos si Ate Glenda naman yung nagluluto kasama ng isa. Sino ba yung isang... Yun ang maganda kasi doon. Talagang kusina lang si Ate Glinda. Saka may example siya. Hindi kagaya. Kasabay mo din nga. Si Ate Ros. Si Ate Roche. Doon yung kay Mama Moody nga. Kasama ni Hazel yun. Si Ate Ros naman, masipag din yun. Ate Ros. Pero kahapon talaga. Makita mo naman talaga sa Kahapon nilatid kami ni Irene doon sa kanilang taas. Ayun daw niya magkanin, pero nakadalawang sandok. Kakaloka. Alas baka sabihin naman ng... Ano ba yan? May makakapanood pa ba yan? Ipopost ko yan sa YouTube. Wala. Kain ka lang, kain. Kasi, gaganahan din sila magkain pag manood sa TV magkain. Natutuwa ako kasi may mga nanonood sa akin yan. May mga sakit. Nahihirapang kumain. Pag nakikita nila ako ganyan, kain. Masarap din ang kain nila. May mga bata. May mga bata din nagsasabi, nanghingi ng pagkain sa nanay nila. Ma, magsando ka pagkain kaya magsabay kami inday kakad. Magsabay pa sa akin ang sabi ng bata. Nagtatawa ako. Kita ko kumakain ako, manghingi ng pagkain sa nanay niya. Hindi yun, mahirap pakainin ng bata na yun. Tapos napanood ka, Nanghingi ng kanin. Nanghingi ng kanin, magsabalyo kami. Diba? Nakakatas yung ganun.
Yeah. Kaya kaya. Hinihintay ka doon sa kabila. Oo. Natuwa nga ako kahapon. Maraming salamat ha sa Di ba inyo. tumawag? Oh, sobrang excited sila na tawag sa akin. Tapos tawag. tuwang-tuwa sila na may kasama na nga Nakaupo ako. kami dun eh. Hindi ako naniwala. Eh? No, may kasama Hindi ako. hindi pa nun namin alam, di ba sinabi, pumili ka dito ng gusto mong kasama, di ba sinabi sa'yo? Saka nasyak ako sa'yo. Kaya hindi pa ako ready. Kita mo mga kwarto natin. Nakakahiya Hindi. talaga. Kami, katatapos na kumain nun. Tapos maya-mayaan, pinagpahinga muna kami, di naghugas kami. Malala man signal. Hindi ko kayo nakikita. Ah. Malabo ang kamera. Ikaw kita. Kaya sabi pa nga na Erin, ate, pumili ka dito ng gusto mong makasama. Mahina signal niyo. Hmm. Hindi ko naintindihan ang ibig Tapos sabi. maya-maya ito, tumawag na si Irene. Sino daw dito si Mona Lisa? Ako kausap ko pa kausap ko pa yung alaga natin si Bunso. Kaya hindi ko naintindihan mga pinagsasabi niyo. Ang ingay nila Kaya dun. sabi ni Ate Rose, hindi mo ko pinapansin kanina, suntukin kita dyan. Ang ingay nila dun. Sabi ko, wala nga akong marinig sa sinasabi niyo kasi kausap ko yung alaga natin. Manda ko lang sa akin. Hindi mo pinapansin. Kami nga kagabi. Yung tumawag ni Ellen. Diyos ko. Kain pa more! Kain! kita ako sa ako. Yeah, pinos mo yan ate. Oo, walang problema. Huwag ka mahiya. Masakit. Kain ka lang dyan. Walang problema yun sa kanila. Sanay na sila sa akin. Mga kapatid ko na yan mga nanonood sa akin. Mga nanay ko, tatay ko, mga kapatid ko. Sabihin naman nung nasa kabila, oh grabe yung dalawang yun, oh. Ay, Tako ko. Huwag kang pabayaan mo yan sila. Kay magsabi ng matatakaw tayo. Walang problema. Kay wala sila sa Kain tayo, oy. Wala sila sa sarili natin. Kita mo trabaho natin, di ba? Kung hindi tayo kakain marami. Lugi tayo, kain tayo. Okay. Kampay. Sabi niya sa akin kanina, bay, laki pala ang bahay mo, bay, no? Sabi ko sa kanya, imaginin mo yan, mag-isa lang ako. Nakaya ko. Di ba? Ganun lang yun. Tapos, ay, kabayo. Ayaw niya. Nagagalit siya. Sige.